Tuwing dumadaan tayo sa mga bayan ng Pangasinan, madalas ang nakikita natin ay mga bagong gusali, sementadong kalsada, matataong palengke at malalaking simbahan. Pero bago maging ganito ang mga bayan, may mga dating sentro ng pamayanan o komunidad na minsang naging tahanan ng mga unang residente, unang simbahan, unang munisipyo at iba pa ang bawat lugar. May mga bayang ilang beses inilipat dahil sa baha. May mga lugar na iniwan dahil sa digmaan, pagguho ng lupa o panganib mula sa dagat. At mayroon ding mga dating sentro na ngayon ay tila ordinaryong barangay na lamang. Pero may malalim palang bahagi sa kasaysayan ng lalawigan. Mga lugar na minsan naging puso ng pamahalaan, relihiyon at pamumuhay ng mga tao noon. At kahit nagbago na ang panahon, nananatili pa rin ang mga kwento ng nakaraan sa bawat simbahan, lumang daan, ilog at lupa na minsang itinuring na sentro, poblasyon, bayan o binabalyan ng mga unang pamayanan at komunidad. Bago pa man makilala bilang Alaminos City, ilang beses munang lumipat ang sentro ng pamayanan sa lugar. Ayon sa mga kwento ng matatanda at mga lumang tala, nagsimula ang mga unang komunidad sa iba't ibang lugar gaya ng Kabayawasan, Tasboran, Baliraan at Balay-Adaan. Noong mga unang panahon, malapit sa dagat na ninirahan ng mga tao dahil dito sila kumukuha ng pagkain at kabuhayan. Pero kasabay ng pagiging malapit sa dagat ay ang panganib. May mga kwento tungkol sa pananalakay ng mga pirata, kabilang na ang panahon ni Limahong sa Lingayen Gulf area. Kaya napilitang lumikas at lumipat ng tirahan ang ilan sa unang settlers. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng kwento ng lumang syudad ng Alaminos ay ang Balay-Adaan. Dito pinaniniwalaan naging sentro ng isa sa mga unang komunidad bago tuluyang mailipat ang poblasyon sa kasalukuyang lokasyon nito. May mga labi pa raw noon ng lumang simbahan sa lugar. At hanggang ngayon, may mga residente pa rin nagkukwento tungkol sa mga nakatagong bahagi ng kasaysayan nito. Ang kwento ko, kwento rin ng lola ko. I was born 1945. Naalaala ko noon na ikwento niya sa akin kung paano naging barangay Balay-Adaan ito. 200 years pas na. Baka more than na. Nang si Father Tandok pa ang namamahala sa dyan sa simbahan. Noon ito, forest po ito. Mga old na tao na nakaranas ng kung ano ang mga wild animals, yung mga tao na may buntot na ang tawag sa kanila tirong. Sumampa sila dyan sa may hanggang ngayon mayroong ruins ng simbahan dyan. Ninakaw lahat yung ari ng simbahan. Ang sabi nila tirong, pero palagay ko yun, mga yung pirates yun eh. Kasi ang Lingayen nga, di ba dito si Limahong. At may istorya pa na lahat ng kayamanan inilagay doon sa balon, na balon ng simbahan. Na ngayon, wala na, natabunan na. Pero nung bata ako, nakikita namin yung balon doon. Yung patron ng simbahan dito, pumunta doon sa lalagyan ng simbahan ngayon. Doon nila nakita yung patron. Di iniwanan na ito. Wala nang tao dito for how many years. Wala nang pumupuntang tirong dito. Kasi panay-panay ang punta nila dito eh. Ang alam nila mayroong kayamanan. Hinahanap yung balon na pinag-anuhan. Hanggang yung mga tao na may nakarating sa Lingayen. Lingayen ngayon, nagkaisip na rin ang mga tao. Sila na ang nito, sila na ang nag-improve. Sa mga unang taon ng paninirahan dito, hindi madali ang naging takbo ng kanilang buhay. Karamihan sa mga unang residente ay nagmula pa sa lalawigan ng Ilocos at iba pang karatig lugar upang humanap ng mas maayos na matitirahan. At ang ilan, kailangan pa nilang maglinis ng kagubatan bago tuluyang makapagtayo ng komunidad. Mahirap. Ang sabi ko, ang lola ko isang settler, galing siya sa Ilocos. Sa hirap ng buhay doon, hanap ng greener pasture, naglinis-linis sila. Parang yun ang naman, di ba? Naglinis ka. Tapos yung nalinisan mo, iyo.
hanggang marami nang nakaalam na dito rin mga kamag-anak nila, dito rin nagsipunta. Hanggang nagkaroon na ng inhabitants na rin kasi alam mo na, pagka nagkaroon ng pamilya, o siyempre, yung mga lupa-lupa, hinati-hati rin sa mga pamilya nila. Habang dumarami ang naninirahan, unti-unti rin nabuo ang organisadong pamayanan. Nagkaroon ng paghahati ng lupa, mga simpleng daan at kalaunan ay mga sentro ng komunidad. Pero dahil sa paglipas ng panahon, pagbabago ng daloy ng kabuhayan at pangangailangan na mas maayos na lokasyon, muli na namang nailipat ang sentro ng bayan. Mula Balay Adaan, nagtungo sa iba pang bahagi gaya ng Nansangaan o kasalukuyang Barangay Inarangan bago tuluyang mapunta sa Sarapsap na ngayon ay bahagi ng poblasyon ng Alaminos City. Hanggang ngayon, para sa ilang residente, mahalagang mapanatiling buhay ang kwento ng mga unang bayan ng Alaminos. Napakahalaga dahil ito ang unang-unang nabuong barangay, bago ang lahat. Dito ang unang-unang simbahan. Dito nagsimula ang Alaminos City, Balay Adaan. Sabi ko sa mga bata, kayo ang founder ng Alaminos. Kung walang Balay Adaan, walang Alaminos. Proud ka na tiga Balay Adaan ka. At habang ang ilang bayan ay lumilipat dahil sa panganib mula sa dagat, mayroon namang mga lugar na paulit-ulit na hinahamon ng malalaking banta ng pagbaha. Sa bayan ng Mabini, mahalagang bahagi ng kasaysayan ang malalakas na pagbaha na paulit-ulit nakaapekto sa komunidad noon. May mga kwento na ang dating sentro ng bayan ay nasa pagitan ng kasalukuyang barangay poblasyon at barangay kalsada. Noong unang panahon, mas malapit sa ilog ang dating sentro ng pamayanan. Dito itinayo ang unang mga gusali ng pamahalaan, palengke at iba pang mahahalagang estruktura. Pero habang lumilipas ang panahon, paulit-ulit ding sinubok ng baha ang lugar. Yung kwento ng kapatid ng lolo ko na nabuhay ng hanggang 106 years old. Sabi niya, kasi tumira ako doon noong high school ako. 71 na ako ngayon eh. Sabi niya, yung presidensya sa Tagudin doon sa may bahay ng lolo ko raw, yung una-unahan. Tapos, nung gumawa na ng permanent na munisipyo sa baba. Dahil sa mga baha noon, kasi ito perennial flooding dito, yung palengke namin noon, tapos nung nilipat yung munisipyo, naging school na yon. Doon ginawa na yung Gabaldon Building. Nag-eskwela ako doon. Isa sa mga pinakamatinding trahedyang tumama sa bayan ay ang malawakang pagbaha noong taong 1957. Dito, marami na sawi at nawalan ng mga mahal sa buhay. Inanod at nasira ang mga bahay at tila pinagsakluban ng langit at lupa. Yung unang great flood dito is 1890s eh. Tapos yung 1957, yung din ang isang masyadong devastating flood. Yung namatay doon is 732. Pero yung pinakamarami dyan sa Nibaliw. Dyan may buong pamilya na namatay sila lahat. Pumunta pa dito si President Magsaysay, siyang presidente noon eh. Pumunta dito, nagbigay ng relief. Pero itong site na ito ngayon, kasi mataas na siya, walang namatay dito. Dahil dito, napagdesisyonan ng ilan na ilipat sa mas mataas na lugar ang mga importanteng gusali ng bayan. Unti-unting nabuo ang kasalukuyang sentro ng Mabini upang maiwasan ang panganib mula sa ilog. Kahit lumipat na ang bayan, may mga matatandang malinaw pa rin naaalala ang dating itsura ng lugar noon. The first time, that was in 1924. This whole room this whole house is in there, where the market is. I think it is in the same place. Dito na, the population, that's what I think I remember, because I had my classroom under the house of my aunt here in Poblacion. No, I don't think so. The same place, but it was a small building. About the flood, my God, a lot were drowned, as usual. In front of that market, that is an old schoolhouse. Hanggang ngayon,
Makikita pa rin sa ilang bahagi ng bayan ng mga bakas ng lumang komunidad. May mga dating gusali, dating lokasyon ng palengke, at mga lugar na minsan naging sentro ng bayan ng mga tao noon. At habang ang bayan ng Mabini ay hinubog ng pagbaha, sa bayan naman ng Bugalyon, ilog din ang isa sa mga dahilan ng paglipat ng lumang bayan. Sa barangay Salasa sa bayan ng Bugalyon, nananatiling buhay ang kwento ng dating sentro ng bayan. Dito matatagpuan ang Our Lady of Lourdes Church, isa sa mga pinakamatandang simbahan sa bayan. Ayon sa mga residente, bago pa mailipat ang poblasyon ng bayan ng Bugalyon sa kasalukuyang lokasyon nito, ang Salasa muna ang naging sentro ng komunidad. Pero dahil sa unti-unting pagguho ng lupa at patuloy na pag-apaw ng Agno River, napilitan ding ilipat ang kabayanan. 1714 yun ang umpisa. Kasi ngayon, hanggang ngayon, it is 312 years na ang existence ng Our Lady of Lourdes. But dati, hindi Our Lady of Lourdes kasi ang patron noon ay San Andres. San Andres. Tapos, nung ang Agno River ay eroding and eroding, flood. Seldom. Frequent ang flooding dito, papalapit dito sa Salasa. Kaya, napag-usapan nila na ilipat sa Anagaw. Ang tawag doon sa Bali, sa poblasyon ay Anagaw. Pero dito, Salasa. Ang original talaga, Salasa. Our Lady of Lourdes, original ito. Tapos nilipat ang San Andres, kasi ang San Andres noon, dito talaga. Wala pa ang Our Lady of Lourdes. Nung nilipat na sa poblasyon, yung San Andres, saka nagkaroon na ng Our Lady of Lourdes. Parang sinelebrate nila ang 100 founding anniversary din ng St. Andrew Parish. Naabutan ko dito na last na padre, yung Capuchin priest, Father Jacinto Irasun. Talagang religious ang mga tao dito. At saka kung fiesta, may fluvial parade. Noon, nung hindi pa naano yung Agno River, may fluvial parade every fiesta dito. Sa kabila ng mga pagbaha, nanatiling mahalaga ang simbahan sa komunidad. Tuwing may mga kalamidad noon, nagsisilbi rin itong evacuation area para sa mga residente. May naabutan na ako na mataas. That was 1972. That was the highest flood. 5 beses na pabalik-balik yung flood. Ang mga evacuees, open ang church para sa mga evacuees. Tsaka doon din, maraming natutulog sa loob ng simbahan pag nagka-flooding. Kasi pinapasok yung buong harapan ng simbahan, flooded. Talagang love na love nila ang Salasa. Siguro, ang mga tao, may nagkakaisa sila, may nagkakaintindihan. Kasi pag ang mga tao wala yon, nagtutulungan, magiging watak-watak ang mga tao. Historical site ito Kaya naging Diocesan Center for Marian Devotions, hoping na maging shrine. Kaya kaming mga dito sa Salasa, yan ang prinipray namin na sana dumating ang araw na maging shrine ito. Hanggang ngayon, ipinagmamalaki ng maraming residente ang naging papel ng Barangay Salasa sa kasaysayan ng kanilang bayan. Sa ngayon po, sir, grabe na po yung improvement na ngayon dito sa Barangay Salasa. Lalong-lalo na din po sa ating old church, sa simbahan. Ganon din po, malaki din po yung pinagbago din po. Kaya proud din po ako na dito sa Barangay Salasa, dito po makikilala ang ating church na pinakamatanda rin po. Dito pa lang po kami sa mga by zone ng aming barangay, pero pinag-iisipan din po namin kung ano po yung magandang mas lalong mapapaganda dito sa ating Salasa. At maging sa mga nakatatanda,
buhay na buhay pa rin sa mga alaala kung paano naging tahimik at maayos ang buhay noon sa dating bayan. Ito dati ginawa nila ng maliit na kanal. Ngayon, nung parating nababaha, umalaki. Ito, mostly ito noon, before 1930, ito ang Bugalyon, munisipyo ito. Ngayon, nung baha ng baha, lumaki yung kanal. Kaya gusto nilang ilipat yung munisipyo diyan sa Anagaw. Yung Anagaw, yan ang barangay ng Bugalyon. Maganda kasi mura lahat noon. Pwede mong hingiin kahit na anong gulay, kung anong gusto mo, bigas. Pero nung bagong dumating ng hapon, isang salok, sandaan. Biro mo niyan. Bago dumating Kastila and then hapon. Very proud kasi mostly na mga kwan dito, punta nito. Hindi si, totoong miraculo si Mama Mary. Sabi ko, maraming pumupunta diyan, pumagaling. At habang ang ibang bayan ay inilapit dahil sa baha at pagguho, may mga lugar naman na unti-unting nabuo sa paligid ng simbahan. Sa bayan naman ng Mapandan, mahalagang bahagi ng kasaysayan ang pagkatatag ng unang kapilya sa lugar. At sa paglipas ng panahon, unti-unti ito naging sentro ng komunidad. Bali, ng Mangaldan pa din yung ito po. Bunton yung dating nasabi nila na pangalan ng Torres po dati. Yung pari daw po noon, kinuha doon sa apelyido niya yung Torres po. Dating maliit pa siya, parang kapilya lang po. Bali, ang hawak po niyan ngayon is 10 barangay. Noong una, maliit lamang na kapilya ang narito. Pero habang dumarami ang residente, lumawak din ang komunidad. Kalaunan, naging ganap na simbahan ng dating simpleng kapilya at dito nagsimulang mabuo ang sentro ng bayan. Hanggang ngayon, mahalagang bahagi pa rin ng pagkakakilanlan ng bayan ng Papandan ang mga lumang lugar na naging pundasyon ng kanilang komunidad. Sa bayan naman ng San Manuel, hindi lamang paglipat ng sentro ng bayan ang bahagi ng kanilang kasaysayan. Kasama rin dito ang mga paniniwala ng mga tao noon, mga kwentong ipinasa mula sa matatanda, at mga pangyayaring sinasabing dahilan kung bakit paulit-ulit na nailipat ang dating sentro ng pamayanan. Ayon sa mga lumang kwento sa lugar, ilang beses din nagbago ang naging sentro ng bayan ng San Manuel, mula sa Pao patungong Asinggan hanggang sa Coribitbet, bago tuluyang mabuo ang kasalukuyang bayan ng San Manuel. May ilang din naniniwala noon na kapag nasusunog ang simbahan, isa itong masamang senyales o bad omen. Kaya naman ang ilang komunidad napipilitang humanap ng panibagong lugar upang muling magsimula. Isa sa mga paniniwalang bahagi ng lumang sentro ay ang Sitio Bato sa Barangay Vicente na ngayon ay isa ng tahimik na lugar. Pero ayon sa mga residente, dito raw minsan nakatayo ang dating simbahan at kumbento ng unang pamayanan. Madam ko nagkambitwin ko na rin yung lalakay. Gaputa pa nagpatadar dat simbahan taon. Kati panakapadar na ito di madam ka ni kwa dulay. Madrina di bakit na sa sudiyay. Bilang bangay taging gana tinaabot dati karayan nga natibag di kapalpalayan dato yun madam. So nga malamang dito yung ilang parte ayan na diya. Balbalay nga dati di madam dati takataltalunan. Ore dati pisto na dati na naggabitwin nga ko na da madam ka talaga nga taltalon tayan na. Mabalin siguro nga isot sentro na madam ngam indya nabutan ngam ti istorya na dati nabuta kun ta di lakay milis istoryain na. Bagamat karamihan sa mga kwento ay mula na lamang sa mga alaala ng matatanda, patuloy pa rin sinusubukang alalahanin ng komunidad kung saan talaga nagsimula ang unang bayan. May mga bahagi ng lugar na dating bukrin lamang, may mga lupang pinaniniwala ang pinatatayuan ng lumang simbahan, at may mga residenteng hanggang ngayon ay nagkukwento tungkol sa mga dating sentro ng pamayanan. Ayon naman sa ilang opisyal sa barangay, kabilang sa mga madalas mabanggit sa kasaysayan ng San Manuel ay ang lugar na tinatawag na Sitio Pao. Dito raw unang itinayo ang sentro ng komunidad bago pa man mabuo ang kasalukuyang bayan. Pao daw talaga yung munisipyo o sentro ng San Manuel noon. Yun, nagkaroon kami ng haka-haka na baka doon sa sitio ngayon na Pao, yung sabi nyo nga po sir,
yung may simbahan. Kaya tinanong ko sa uncle na talagang may simbahan talaga dito na pinatayo noon. Ayon po sa sa sinearch po namin, itong bayan ng San Manuel dati kinuha ng Asinggan. May sakop dati dito noon. Tapos lumipas na ang panahon, nagsolo siya bilang bayan ng San Manuel doon po sa bayan ng poblasyon ngayon. Parang hindi niya ata kayang itayo bilang siya. Parang nahihirapan siya. Tapos kinuha ulit ng Asinggan ang San Manuel noon. Noong panahon ng Kastila, mahalagang bahagi ng pagtatag ng mga bayan ang simbahan. Dahil sa ilalim ng sistema redusyon, pinaglilipat noon ang mga tao sa mas sentralisadong lugar upang mapalapit sa simbahan at pamahalaan. Mas madali ring makolekta noon ang rebuto at mabantayan ng mga residente. At tulad ng ilang bayan sa lalawigan ng Pangasinan, dumaan din sa maraming pagbabago ang San Manuel bago ito naging ganap na munisipalidad. May mga lugar na iniwan, may mga sentrong muling itinuyo, at may mga alaala na hanggang ngayon ay buhay pa rin sa mga kwento ng matatanda. At habang may mga taong patuloy na nagkukwento tungkol dito, patuloy ring mananatiling buhay ang kasaysayan ng kanilang bayan. Sa bayan naman ng Santa Maria, hindi lamang ilog, bukirin at kabahayan ang bumubuo sa kasaysayan nito. May mga kwento ring pinasa mula sa matatanda, mga kwentong walang eksaktong petsa at sa ilang pagkakataon walang nailatahadang dokumento. Pero buhay na buhay pa rin sa alaala ng mga residente. Isa sa mga lugar na itinuring na mahalagang bahagi ng lumang bayan ay ang barangay na Magbagan. Tahimik man ito ngayon, pinaniniwala ang minsan na rin itong naging sentro ng unang pamayanan sa lugar. Ayon sa kwento ng matatanda, dito raw unang namalagi ang mga tao. Dito ginaganap ang unang pagtitipon at dito rin unti-unting nabuo ang pagkakakilanlan ng bayan. Habang tumatagal, nagbabago ang itsura ng komunidad. May mga bagong bahay, bagong gusali at bagong kalsada. Pero sa likod ng modernong pagbabago, may mga residenteng pilit pa ring inaalala kung paano nagsimula ang kanilang bayan. At isa sa mga lumaki na naririnig ang mga kwentong ito ay si Victoria Pilio. Sabi po nung mga matatanda na nung panahon daw ng Espanyol pa, yung may visiting press daw from Asinggan, he crossed the Agno River at para nakita niya na ang lugar daw na ito is suited for agriculture, and then the people who are Ilocanos are industrious and hospitable. So he called for a misa. Nagmisa daw sila, and then after misa, he named the place Santa Maria. Sa simpleng kwento ng isang pari, unti-unti ring nabuo ang pangalan ng bayan. Isang paalala kung paanong minsan naging konektado ang relihiyon, agrikultura at pamumuhay ng mga tao noon. Ayon pa sa kanya, hindi lamang pangalan ng bayan ang may pinagmulan, dahil pati ilang lugar sa bayan ng Santa Maria ay may sariling kwento kung paano ito nabuo. From this place, tinawag nilang Namagbagan from the word nabagbag. So that's it. Hindi naman sila na-left behind dahil mayroon naman silang patron saint na bago, si Saint Paul, deconverted. Yun ang na ang pista nila is every January 25. Kasi naging municipality daw po ito. Dito rin nakatira yung mayor noon, yung unang mayor daw nila. Tapos may lahat po ng mga municipal sites, simbahan, munisipyo, mayroon din silang pandito yata noong mga kamposanto. Mula sa simpleng salita, nabuo ang pangalan ng isang lugar na hanggang ngayon ay bahagi pa rin ng kasaysayan ng bayan. Sa pagdaan ng panahon, may mga bahagi ng lumang sentro na unti-unti nang nagbago. May mga lugar na dating pinaniniwala ang kinaroroonan ng munisipyo, may mga bahaging inuugnay sa unang simbahan,
at may mga lugar na ngayon ay ordinaryong bahagi na lamang ng komunidad. Ang munisipyo daw, something in this place daw, sabi nila, yung asawa ko sabi niya, doon daw sa may malapit sa bukid nila. Sabi naman nila, dito banda. And then doon sa may chapel, may nagsasabi na doon sa may malapit sa river. At yung natandaan naman nung iba is dito na sa may corner ng school site. Hindi man tiyak ang eksaktong lokasyon, patuloy pa rin nabubuhay ang mga alaala sa pamamagitan ng mga kwento ng matatanda. At habang may mga taong patuloy na nagkukwento, patuloy rin nabubuhay ang kasaysayan ng bayan. Sa kasalukuyan, ibang bayan na ng Santa Maria ang makikita. Mas maunlad, mas maayos, at mas maraming oportunidad para sa mga residente. At tulad ng mga naunang bayan na nabanggit, ang bayang ito ay hindi lamang basta lugar sa mapa. Isa rin itong bayan na unti-unting hinubog ng panahon, ng kalikasan, ng pananampalataya at ng mga taong unang nanirahan dito. Sa likod ng mga modernong gusali, bagong kalsada at mas maunlad na mga bayan sa lalawigan ng Pangasinan, may mga lumang sentro ng pamayanan na minsang naging tahanan ng mga unang residente ng lalawigan. Mula sa mga lumang simbahan sa syudad ng Alaminos, sa mga lugar na inilipat dahil sa matinding pagbaha sa bayan ng Mabini at bayan ng Bugalyon, sa mga unang sentro ng pamayanan sa bayan ng Mapandan, hanggang sa mga lumang sitio at dating simbahan sa bayan ng San Manuel at bayan ng Santa Maria, makikita na ang kasaysayan ng bawat bayan ay hindi basta nabuo sa isang lugar lamang. Ito ay bunga ng paglipat, pagbangon, pakikibagay at pagtuloy ng buhay ng mga tao sa kabila ng kalamidad, digmaan at pagbabago ng panahon. May mga bayan na nailipat dahil sa baha, may mga lugar na iniwan dahil sa paniniwala ng mga tao, at may mga sentro ng pamayanan na unti-unting nagbago habang lumalawak ang komunidad. Ngunit kahit nag-iba ang lokasyon ng mga bayan, hindi pa rin nawala ang kanilang pagkakakilanlan. Patuloy ito nabubuhay sa mga kwento ng matatanda, sa mga nalalabing bahagi ng lumang simbahan, sa mga dating daungan, at sa mga residenteng patuloy na nagpapasa ng kasaysayan sa susunod na henerasyon. Isang paalala na bago naging maunlad ang mga bayan ng lalawigan ng Pangasinan, may mga lumang pamayanan muna nagsilbing pundasyon ng kasalukuyan, at sa bawat lumang bayan na minsang inabandona, inilipat o muling itinayo, nananatiling buhay ang alaala ng pinagmulan ng mga Pangasinense. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.